The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Joshua Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy lang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon para sa ating unang bibigyan ng aksyon. Kasama natin ngayon via Zoom si Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa inyo, Congressman. Ay, magandang hapon sa iyo, Remis, si Joshua, and sa lahat ng staff ng Tabang Ora mismo, and sa lahat na nakikinig na ating mga kababayan sa Bicol, sa Gabos na Bicolano. Marahay na aldaw po sa Indogabos. Opo. Kong, kasama ko po ngayon si Nomer Corporal. Kong, magandang hapon po sa inyo at alam po namin na despite po ng inyong pong busy schedule ay naandito pa rin po ang inyong kagustuhan na makatulong sa ating mga kababayan. Yes, marahay na aldaw sa inyo, Nomer. Marahay na aldaw sa ating bisita sa Tabang Ora mismo. Opo, thank you, Kong. Ito po, Congressman, lumapit po sa ating tanggapan si Mayra Balmes, 35 taong gulang mula sa Del Gallego, Camarines Sur. Ang kanyang hinaing ay ang bala na nasa kanyang binte na kanyang natamo noong nakaraang taon matapos silang malooban sa kanilang bahay at mapatay ang kanyang asawa. At sa pagkawala ng kanyang asawa, hirap siyang buhayin ang kanyang 4 na anak. Makakausap natin sa telepono si Ma'am Mayra. Magandang hapon sa iyo, Mayra. Magandang hapon din po. Opo, kumusta ka na, Mayra, ngayon? Ito po, lahat po kinakaya para sa mga anak. Ayun, bilang isang ina ay kahit nahihirapan tayo, kinakaya para sa ating mga anak. Apo. Opo, maaari mo bang maikwento, Mayra, kung bakit yung pangyaring naalooban kayo? March, po yun? March 2 ng gabi. Alas 11 po ng gabi. Pinagbabaril po ang buong bahay namin. And then, natamaan po yung asawa ko. 7 po ang tama. At ako po ay isa. Saka po yung anak kong panganay ay isa din po. Opo. Ito po ba, Nanay Mayra, ay habang kayo ay natutulog nung pumasok po itong gunman? Opo. Yun naman po talaga, hindi po nakapasok. Kaya po yung tama ay kung saan-saan po sa amin tumama. Hindi po sila nakapasok. Sa labas po lahat sila nagpaputok. So, sa labas po ito, nagpaputok itong mga gunman. Opo, opo. Opo, saan Sa po labas yung mga sugat nyo, ma'am? Sino-sino po yung mga natamaan sa loob ng bahay ninyo? Yung asawa ko po, natamaan po yun. 7 po ang tama nun kung saan party po ng katawan. At ako po sa binte. At yung anak ko pong babaeng panganay ay sa maselan pong party ng katawan niya. Opo, so
Nung mga oras na yun, ma'am, ay talagang wala na po itong buhay itong asawa nyo. Opo, dead on the spot po agad siya, ma'am. Sir. Opo, at yung sino pa po yung natamaan, ma'am? Ako po, saka po yung anak ko pong panganay, babae po, 13 years old. Saan naman po yung tama ng anak nyong babae, ma'am? Sa maselan pong part ng katawan, sa taas po nung maselan na part ng katawan niya. Opo, at ikaw, ma'am, ay tinamaan sa binte. Binti, opo. Opo, Hanggang ngayon po ay may bala po ako sa paa. Opo, maaari nyo bang maikwento, bakit anong sabi ng doktor sa sitwasyon mo po na hindi po natanggal itong bala? Hindi daw po matatanggal kasi po, sa totoo lang po, dapat po dalawa kaming ooperahan nung time na yon. Ang inisip ko po, mauna po yung anak ko kasi po nasa masela na party ng katawan niya yung kailangan operahin. Opo. At ako po kaya hindi po ako maoperahan kasi po naghihilom na po yung sugat ng barilan po sa akin, yung tinamaan po ng bala, humilom na po. Ang sabi po ng doktor sa akin, hindi na po sila pwedeng another butas kasi po mas baka po lalong hindi po ako makalakad kasi baka daw po may ugat na matamaan. Opo, etong anak nyo, ma'am, kamusta na po? Okay naman po, awa ng Diyos. Okay naman po. Kaso po yung paglalakad niya po, hindi po siya pwedeng maglakad ng malayo at medyo po namamanhid yung kanyang paa. Opo, sa ngayon ba, ma'am, ay titingnan nyo po ba itong kalagayan nyo sa ospital? Hindi na po. Simula po nung nakalabas kami, hindi na po. Opo. Magandang hapon. Opo, Okay. sige, partner. Okay. Magandang hapon, Ma'am Myra. Magandang hapon din po, ma'am. Opo. Nay, matanong ko lang, bago nangyari po itong insidente, ano po yung trabaho po ninyo? Ako, ma'am, nung wala pa po, nung hindi pa po nababaril ang asawa ko, housewife lang po ako. Isa kang housewife. Opo, Opo, ma'am. wag niyo pong ilalang, napakahirap po ng trabaho ng pagiging isang may bahay. Wala po itong day off, walang magpapahinga ka lang tuwing matutulog, kaya wag niyo pong ilalang. So ngayon po, ano na po yung pinagkakaabalahan po ninyo? Ako po, ma'am, ay sumasideline po. Pag po may mag-aalaga ng dalawa ko pong maliit na bata. Opo, nagsusuro sideline po kayo. Anong klaseng sideline Opo, po yung ma'am. ginagawa nyo, Nay? Ano po yan? Sa kantin pa ako, yung tagahugas po ng plato. Opo, so sa paraan ng paghuhugas ng plato, doon po kayo kumukuha ng panggastos pang-araw-araw. Opo, ma'am. Ito po bang anak po ninyo nag-aaral pa? Opo, ma'am. Ito pong dalawa po ay, yung panganay ko po grade 9 ngayon po, tapos yung pangalawa po ay grade 3. Opo, so sino ngayon po yung nagiging katuwang nyo po sa pang-araw-araw po ninyong gastusin sa bahay, sa pag-aalaga po sa mga anak po ninyo? Ako po, ma'am, sa totoo lang po, yung nanay ko po ang tumutulong po sa akin pag po ako magtatrabaho yung nanay ko po. Minsan po, bihira ako makatrabaho kasi po yung nanay ko, senior citizen na po. Opo. Hindi ko na po. Ma'am Myra, gaano po kahirap na mga maliliit pa po yung anak po ninyo at mag-isa nyo pong kinakayod, inaalagaan, binubuhay po yung anak po ninyo? Sobrang hirap po. Hirap na hirap po. Hindi ko po alam kung kakayanin ko. Opo. So, sa sobrang hirap ng buhay, meron ka pa pong iniindang sakit, Opo, pero ma'am. patuloy lang pong lumalaban. Ano po, Nay? Opo, ma'am. Lumalaban po para po sa mga anak ko kakayanin. Opo. May times po ba na parang question nyo po yung poong may kapal? Bakit po nangyari po ito sa inyo? Opo, ma'am. Naano ko po yan. Sabi ko, bakit sa dami pa ng bakit sa akin pa po kung talagang hirap na hirap na po kami, bakit sa akin pa po nangyari yun? Tinatanong ko po yan sa sarili ko kung bakit. Opo. Ano po yung pinakamahirap at this point po na nung nawala po si Mister, ano po yung pinakamahirap pong pinagdaanan mo na sa tingin nyo po ay yun po yung pinaka down moment ng buhay po ninyo bilang isang nanay? Pinakahimahirap po talaga, ma'am, yung makikita mo yung mga anak mo na yung pag may gusto, ma'am, hindi mo maibigay yung danas namin, ma'am, na sa ano lang po, ma'am, kami kumain minsan 2 times sa isang araw. Opo. Kasi po, grabe po kasi talaga yung nangyari sa amin ngayong itong taon na 2024.
Opo. Pero Nanay Myra, kamusta na po yung paglalakad nyo ngayon? Minsan po, pag malamig po, talaga po hindi ako makaano kasi po biglang naninigas siya. Opo. May time po na nasa trabaho ako, bigla na lang po sumakit, hindi ako agad makatayo. Opo, Bigla may mga po araw ba? nanigas. Opo, may mga araw ba ma'am na hindi ka talaga nakakapasok sa trabaho dahil sa iyong kalagayan? Opo. Kasi po talagang nananakit, inaano ko po sa nanay ko. Minsan hindi ko po talaga siya maitaas. Naninigas po talaga. Opo. Yun Nay po Myra, yung narinig po namin kanina sa sagot nyo po na mas inuna nyo po at mas ginusto nyo po na maunang maoperahan po yung anak po ninyo. Dahil Kasi sabi po nyo, nasa masela na nasa part ng maselang katawan niya. bahagi. Opo, nasa maselang parte po ng katawan yung tama ng anak po ninyo. Opo. Kung meron sana po kayong pera, Nay, meron sana po kayong mapagkukuhanan po ng pagpapa-opera po sa inyo, gugustuhin nyo din po ba na sana ay sabay na lang po kayo nagpa-opera ng anak po ninyo para ngayon po ay sana naasikaso nyo po ng maayos yung mga anak po ninyo? Opo, ma'am. Yun po yung ano ko nga po sana. Kung sabi ko nga po, kung may pera lang kami, di sabay na po sana, ma'am. Kaso wala po talaga hindi po kakayahin. Apo. Nanay Myra, ang inyo pong kahilingan na sana po ay maoperahan po kayo sa mas lalong madaling panahon. Eto po, makinig po kayo Nanay Myra, no? Nasa kabilang linya po ng telepono si Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List. Ano po, Nanay Myra, ang pinakanais po ninyo? Nababanggit ko po ng kagustuhan po ninyo maoperahan. Pero gusto po namin marinig na ito pong kahilingan, kagustuhan ay manggagaling po sa inyo. Nakikinig po si Congressman Saldi. Go ahead po, Ma'am Myra. Hello po, magandang hapon po, Kong Salde sa Ako Bicol Party List. Hiling ko lang po na sana maoperahan po yung paa ko. Yun lang po at sana po ayan, mabigyan po ako kahit konting pagkakakitaan para hindi na po ako lumayo at maasikas ko po yung mga anak ko. Ayan Myra, no, dahil dyan, babalikan natin si Congressman Saldico. Magandang hapon muli, Congressman. Ay, magandang hapon sa inyong lahat. Ay, Nanay Myrna, narinig ko po yung hinaing. No? So, wala akong wag ko kayong mag-alala at ang Ako Bicol naman po ay laging tumutulong sa lahat ng mga medical assistance, zero billing at ang ating hospital po ay nandyan po lahat na hospital, especially yung BRHMC. In the next 3 years, masyadong high level na high-tech modern hospital. So yung ganyo pong sa inyo pong kahilingan, sa inyong kahagadan about sa saayos ng inyong nakakaawa naman kayo, tagal na no sa binti. Wala po kayo mag-alala, sagot po namin yan sa Ako Bicol at pabigyan namin ng instruction namin mga staff na mapasyalan kayo para maisagawa sa lalong madaling panahon. Kung pwede may schedule kagad natin sila Remy, no? Ayos kung saang hospital na siguro dyan na malapit sa Camarines Sur. I understand sa taga Camarines Sur, Delgaleg, tama ba yung pagkaano ko saan? Apo, boss. Apo. Delgalego, no? Apo. Sa malapit sa Ragay. So sa Naga City siguro sa BMC. Yun bang malapit na hospital na pwede natin siyang ma-opera si Ma'am Myra? Opo, Kong. Yes. So ayusin natin kaagad na wag na patagalin, baka mamaya ma-infection pa, and alam mo sa x-ray nakikita po yan mayroon sa airport o sa mga pier, sa port, mga mag-a-alarm yan, kaya mas magandang matanggal na at wala ng komplikasyon at makalakad ho kayo ng matinot. Ako'y natutuwa at kayo'y nailigtas. Another one, ang narinig ko po sa inyo, Nanay Myra, na may kahilingan kayong kung paano kayo matulungan na madagdagan ang sa inyong income. Opo. Karoon na kayo ng additional. At bibigay na rin kami ng livelihood assistance. Ang balita ko, inihingi nyo po is pang sari-sari store. Tama ho ba yun?
Tama po ba, Ma'am Myra? Ang kahilingan po ninyo ay magkaroon po kayo ng munting sari-sari store? Yes, Opo. Sari-sari store, tama po ba yun? Opo daw po, boss. Opo, tama daw po. Opo, yun lang po. Para po hindi po ako lumayo sa mga anak ko. Kami ng pang sari-sari store nyo para ano, pero kanina nag-uusap, ina-analyze ko, wag mo munang bitiwan yung iyong pag sideline at additional income para mas katulong sa mga bata unless na yung income mo dyan sa sari-sari store ay sufisyente. Hindi ko kasi alam ang sitwasyon kung ilang bahay ang iyong mabibigyan ng mga suki o magbibili sa'yo. Kung malaking community, maganda yan. Kayang-kayang buhayin ng iyong pamilya. Pero kung ilang bahay lang sa barangay, alimawa 50 lang or 20, baka kulangin po yan sa iyong kikitain. Kaya huwag aralin nyo muna, baka yung panganay nyo o yung mga anak nyo na nandiyan sa bahay, tulong-tulong na lang. O pag may klase, sarado muna. Pag walang klase, then bukas-bukas. Kasi baka mamaya, kulang po ang inyong Ayun. kikitain. No? So, pero basta mapansin nyo pong tama. sufficiente na. Tama, That's boss, the point ano? po. Kasi talagang bago siya mag-start ng panibagong negosyo, dapat alamin niya muna yung kanyang suki. Tama yun, Ma'am Myra. Diyan po ba, Ma'am Myra, sa bahay po ninyo ay marami pong mga kabahayan? Opo, ako po ma'am ay tabing highway po kami. Ayun. Tabing kalsada po, opo. Kaya po, ang ano ko po dito, yung konting ano lang po. Hindi, Remy, ang ibig sabihin ko, sigurado naman yan na sari-sari store mo. Ang ibig sabihin ko, wag ka agad aalis sa trabaho na sideline kasi additional income po niya yon. So, yung additional income, sayang naman nun. Opo. Kung unless na kumikita ka na ng say, halimbawa, 50,000 naman, then pwede mo nang buhayin yung anak mo kahit huwag ka nang magtrabaho sa kantin, mag-sideline. The more savings ikaw may magawa, then the more subukan natin yung sari-sari store, pero sideline lang din. Ibig sabihin ko, bantay kapag absent yung mga anak nyo, walang ginagawa, pwede ka mag-sideline. Or Tama, Pwede tama mo po. Opo. doing job, bantay muna, pag tumatakbo na, so i-manage nyo na lang po na hindi rin mawala yung kita nyo ng existing kasi baka mamaya hindi ka na pabalikin sa trabaho mo. Pero kung maganda naman ang relasyon mo doon sa kantin, baka payagan ka. Total, sabi mo, hindi naman full-time, ano? So, pwede ka rin manage ng oras. Diba? Ng oras mo. Opo. Ma'am Myra, in case po na nagtatrabaho ka, nagsa-sideline, sino po ang pwedeng magbantay sa sari-sari store? Yung nanay ko po. Ayun. At least, ma'am, sinasabi ni Kong Zaldi na kahit po kayo ay nagsa-sideline, ay meron kayong sari-sari store. At least dalawa yung income na Two in pumapasok. one. Kumbaga, meron kang trabaho at the same time, meron ka ding income, extra income doon sa sari-sari Sari store. store. Opo. So, magaling. Matibay Maganda. itong si Congressman Maganda. Saldi dahil ang kanyang kagustuhan. Pero sinigurado ni Congressman Saldi na yung sari-sari store mo, Nanay Myra, ay sure na sure yon. Opo. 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 Matanong ko lang, ayan, may gustong sabihin si Kong. Highway ba? May gusto pa kung yung highway ba, yung yung Maharlika Road sinasabi mo, sa National Road papuntang Manila o sa loob ng bayan, yung Del Gallego? Ito po sa Andaya Highway. Opo. Sandaya Highway, talagang highway pala. Opo, highway. Pwede ka pa later on dyan maglagay ng bolalohan para yung mga dumadaan ng May dagdag pa. May May dagdag pang ideya. Opo. pinakamasarap dyan na madaanan ng mga along the way pag inaantok na or gustong kumain, mahaluan natin ng masasarap na Bicolano foods, no? Ayun, yun. Bengal Express po. So, Bengal Express. pwede yan, additional yan. Kung ang ganda ng lugar nyo, Nanay Mirna, kung medyo, pwede natin paano. May tubig ho ba kayo sa area nyo? Saan kayo kumukuha ng tubig? Ano po? Toso? Sa Toso po. Sa poso daw po, Kong. Sa poso, kumukuha sila ng tubig po.
Kumukuha kayo ng tubig. So, meron ka namang source of water. Malapit lang sa bahay mo. Opo, malapit lang po. Ano po yan, Nanay Mira? Medyo mahina yung ano. Malapit lang po kami sa tubig. Malapit. Gaano kalayo? Opo. Ano lang po, sa kusina lang po. Pagbukas po ng pinto, parang 5 hakbang po kung ito na po, may poso na po kami dito. Ayan, 5 hakbang daw po, boss. 5 hakbang daw po sa kanilang kusina, doon na po yung source ng tubig. Okay. Malapit lang. Good. So, at least, naiinuman nyo lahat. Sumbuti naman at may tubig kasi very important yan sa negosyo, sa buhay ng tao. Tubig is more important than electricity. May kuryente naman kayo, Nanay Mirna. Konektado kayo sa kuryente. Opo, may kuryente man po. Mayra pala. Opo, meron daw po kong na kuryente po sila. May kuryente man po. Hello? Opo, Hello po. Hello po. ang sabi po ni Ma'am Myra, meron naman po silang supply ng kuryente sa kanila pong lugar. Good. So yun, at least okay pala. Pero anyway, one more. Nagtataka lang ako, ano na nangyari sa pagkamatay ng inyong asawa? Meron na bang justice? Na kulong na ba yung bumaril? Or alam ka ba? Anong balita? Kasi kailangan naman may justisya sa nangyari sa inyong asawa. Yan po talaga yung wala po kaming suspect kasi po gabi hindi po na may nakita at hindi po kami nakalabas nung time na yun. Wala po kaming suspect. Yan po yung Mahina ng communication natin, hindi ko marinig. Hindi nyo maayos. Ano meron? Kung ang sabi po ni Ma'am Myra, until now daw po wala pa pong update sa kaso dahil hanggang ngayon daw po ay wala pa pong identified suspect doon po sa nangyaring insidente sa pagkabaril po sa kanyang mister. Wala ba siyang hinala? Sinong kagalit? Sino ang nung asawa by that time? Para mabigyan natin ng lead, makitawagan Remy si PNP chief yung PNP bagong RD natin. Apo, si RD Bagagay. Apo. Babagay. Para patawagan natin yung chief of police ng Del Gallego at saka si RD Babagay. Maibigay natin, magpadala natin ng report. Apo. Sana nung kahapon pang galing ko dyan, napakilala ko kayo. Pero tatawagan ko na lahat na pangailangan natin ng police assistance at investigation. Wala bang si Nanay Myra na hinala kung sino, anong nangyari sa bakit sila walang nakaaway ang kanyang asawa? Apo. Ma'am Myra, tinatanong po ni Congressman kung before ito mangyari itong pamamaril, ay meron bang nakaaway itong asawa mo? Wala po, kasi po sa totoo lang, ikukwento ko na po kung ang hinala po kasi ng mga pulis, sasabihin ko na po yung totoo. Yung asawa ko po magamit ng power na Ano po yun, Ma'am Myra? Pinag-umpisahan po. Pakiulit lang po, Ma'am Myra. Yung asawa niyo po ay? Gumagamit po ng bawal na gamot. Yung, alam niyo na po yun, droga. Involved So sa si drugs. Mr. ay involved sa illegal drugs. So, posibleng dahil sa... Ito ba yung nagbebenta, ma'am, or gumagamit? Ano po, lahat na po kasi po sa totoo lang, 2 times na po siyang nakulong. Ayan. Ayan. So, Congressman, ito palang asawa niya ay involved po sa illegal na droga. Nagbebenta o gumagamit? Parehas daw po. Parehas po. Parehas daw po. Gumagamit at nagbebenta. Gumraduate naman Binabawal po na yan ng ating gobyerno yung extrajudicial killing. Iba na ho ang polisiya ni President Bongbong Marcos na wala na hong EJK. Dapat kung gumagamit, judicial process, kasuhan, huwag namang buhay ang kapalit. So, meron pa pala dyan sa Camarines Sur. So, we will inform General Babagay kasi kung ganyan, pwedeng ma-relieve ang Chief of Police ng Del Gallego kung ganyan ang ini-implement. Kasi
wala na pong instruction ganyan ang ating Pangulo. Ang gusto ng ating Pangulo ay itama yung proseso. Wala na ho tayong death sentence ngayon. So, medyo mali po yun kung pinapractice pa yan sa probinsya o sa munisipyo ng Del Gallego. I'll call also Congressman Horibata para ma-inform. And inform din natin si General Babagay about it. Pakikuha na lang ng police report o police blotter para ma-inform. Kasi hindi maganda yan. Ang nabibiktima dyan yung maliliit na ating mga kababayan. Pero yung mga drug lord, yung mga tunay na nagpaparating ng droga, hindi naman pinapatay. Opo. Pero boss, Okay, sa kalaman po natin, base po dito kay Ma'am Myra, ito daw pong asawa niya ay nagbagong buhay na. Kaya po daw ito pinatay ng suspect. So, ibig sabihin, sa kagustuhan na magbagong buhay ng kanyang mister, ay ang kinalabasan po, pinagbabaril po itong kanyang mister. So, possibly partner na kasosyo niya sa drugs. Related din sa droga. Oo. Okay. So, kailangan talaga maimbestigahan. So, Apo. na lang, kung meron tayong police blood para masundan ng ating regional director at maisumbong sa pulisya na ma-trace kung sino yung mga dapat dyan Opo. Congressman Saldi, nababanggit niyo po, nabibigyan natin ng pangkabuhayan ito pong si Nanay Myra. Ang tanong ko po, kung may mga iba pa po ba tayo mga programa, ito pong Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayan na nagnanais din pong makaangat sa buhay? Yes, the usual yung the livelihood program, this is yung sa DSWD, pero itong bibigay natin kay Nanay ay kasi mabilisan. Mahirap yung the DSWD takes 6 months, pero ito mukhang kailangan ni Nanay ng additional revenue ni Ma'am Myra. So, tayo na po mismo ang magpapaluwal dito na bigyan po natin kaagad ng tulong para makatulong, Katulong ang tayo sa Ako Bicol at magawa kaagad. And also yung sa kanyang binti, meron tayong pondo dyan sa BMC, sa Naga City, or kung hindi dyan sa HMC sa BRTTH dati. Pero masyadong malayo. Diyan na lang sa Naga, medyo mas malapit-lapit. Opo. Diyan, unless na merong hospital dyan sa Ragay District o sa ang DOH. Parang wala atang DOH hospital dyan. RHU, baka mamaya may mangyari kasi that's an operation. So, mas maganda para for your safety, Nanay Myra, Ma'am Myra, dyan na lang sa Bicol Medical Center. Pakisabi na lang sa ating municipal coordinator. Meron na tayong municipal coordinator dyan sa Del Gallego. And then yung mga rescue vehicle natin, kung pwedeng ma-assist si Nanay para madala kagad sa BMC. Ayun. Apo. Yun. Ayan, So, Myra. ibig sabihin, partner, hindi lang yung medical or livelihood yung itutulong ng Ako Bicol, kundi pati, partner, yung problema ni Nanay sa sakyan. Siyempre, meron distance din. Apo. Yung bahay niya papunta Tama. doon sa BMC. Sagot na din Sagot ng Ako na ng Bicol Ako Party Bicol. List. Yan, Ma'am Myra, narinig niyo po kanina yung sinabi ni Congressman. Ayan, may sinasabi si Nanay. Thank you po. Huwag ko kayo mag-alala, Nanay Myra. Nandiyan palagi ang Ako Bicol, lagi tayo manalangin na huwag mailagay ang ating buhay sa alanganin, and more prayers lang, kapit lang, at ay aasenso naman ang ating bansa. Apo. Yan, Myra, sinabi ni Kong ay sagot na yung pagpapa-opera mo dyan sa Naga. At the same time, itong livelihood na assistance mula sa Ako Bicol Party List. Ano yung mensahe natin kay Congressman Saldi? Thank you po. Thank you po ng marami. Welcome, Nanay. Kami sa Ako Bicol natutuwa na nakakatulong. Thank you po. Babantay Ako Bicol Party List. namin. Babantay natin si Nanay na umasenso ang buhay
At maganda ang iyong lugar dyan. Sana, I hope magkaroon ka pa ng kantin dyan. Sarili mong kantin. Yan ang aming panaginip. Yun. Dahil Yun. magandang lugar mo, no? Magandang lugar mo, daanan ng highway, yung mga nagbabiyahe, dapat pwedeng kumain sa malapit sa nandyan sa'yo para makapag hindi lang sari-sari store, kundi yung kantin. Baka katulad ng tinatrabahan mo, magkaroon ka na ng sariling kantin. Ayun. Yun, alam mo partner, itong si Congressman Saldi, hindi lang partner yung hinihingi mo, yung pangangailangan mo for this time, kundi meron pa yan palaging surprise, dagdag na tulong para sa ating mga kababayan. Kaya saludo ako kay Congressman Saldi. Congressman Maraming Saldi salamat po, Congressman Saldi ko ng Ako Bicol Party List. Buhay ka, boss. Thank you. Thank you po. Ayan. Okay, salamat din, Myra. Okay. Yan, Ma'am Okay. Myra, sabi ni Kong, baka sakali madaanan ka dyan sa inyong lugar, makakain dyan sa Marunong, iyong kantin. ang tanong dyan, partner, marunong ka ba, Ma'am Myra, magluto? Opo. Ayun. Ako po yung naglulutong sa kantin ngayon. Aside ng ikaw yung naghuhugas ng mga pinggan, ikaw din yung nagluluto sa kantin. Oh, magaling. Magaling. Ikaw marunong Sa kalugaw. Opo. Opo, andyan pa si Kong. Siya rin daw po, boss. Kumpletuhin na natin, Remy. Bigyan ka na namin, sana may lugar ka dyan. Ibahin mo naman ng konti yung putahe mo. Nakakaya naman sa tinatrabawan mo. Kung siya pare saka goto, baka sa'yo, ano magandang katapat niyan? Tapa, bulalo, Uy, sarap. or ano ba, Bicol food. The best. The Tingnan best. mo, may space ka ba dyan sa bahay mo, no? Just sa, highway na pwede natin gawing kantin din. Malapit ba yan sa'yo, na kantin? Opo, kantin. Opo. Kung malapit daw sa'yo yung kantin, so ibig sabihin, pwede nang kompetensyahin, boss. Mismong bayan po siya ng Del Gallego. Ako naman po, dito lang po sa barangay Nagkalit. Sakop po ng Del Gallego. Yun po, sa mismong Ayun. bayan. Mas maganda yan. Malayo kasi nakakahiya naman na Opo. So, yan. Maraming tulong ang ibibigay ni Congressman Saldi kay Ma'am Ma'am Myra. Myra. Diba? Dadagdagan pa yung puta. Ibig sabihin, dadagdagan yung puhunan. Puhunan. Opo. Tama. Maraming salamat po sa muli, Congressman Saldi ng Ako Bicol Party List. Mabuhay po kayo. Ma'am Myra! Hello po. Napakinggan mo si Congressman Saldi, hindi lang daw po yung pagpapagamot, kundi dagdag puhunan at yun nga, Pagpapaayos, Pagpapaayos partner, para pa. mas maaliwalas yung yung kakain pwesto. doon. Opo. Yan, Myra, hintayin mo po ang aming team upang ihatid sa inyo ang tulong mula kay Congressman Saldico at katuwang din ang aming program, ang Gardenia Philippines. Ayun, so ibig sabihin partner, meron pang tinapay. Yes, partner. Tinapay pa lang kahit walang palaman, masarap. Opo. Apo. Kahit walang palaman, masarap. Yun! Maraming salamat po Nanay Myra, no? At patuloy din po ang inyong panalangin na sana po kayo po ay gumaling na. Opo. Salamat po. Maraming salamat po sa team po ng Ako Bicol at lalong-lalo na po kay Kong Saldico. Ayun. Isang kababayan na naman natin. Yan, ang isang kababayan naman natin, partner, ang nabigyan ng Natulungan. bagong pag-asa dahil dito, partner, sa tulong na ibibigay ng Ako Bicol Party At List. mula yan mismo kay Congressman Saldico. Iba ka, Kong. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, 7 katao na lambat ng PDEA Albay matapos ikasa ang bypass operation sa Legazpi City. At sa ating weather update, binaha ang ilang parte ng Bicol dahil sa bagyong Krising. Ang lahat ng yan, mamaya na. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to
na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda,
Kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Tabang, ora mismo. Ito mga kaaksyon noong 8 ng Hulyo. Nagkaroon ng bypass operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay at sa pagkasanang operasyon, isang bahay ginawa umanong drug den, 7 individual ang naaresto. Ang maaksyon na paglambat ng aming team at PDEA Albay, panoorin po natin ito. At ito ang lambat. Tuluyan ng nasawat ang isang drug den sa Barangay 14, Ilawod, Poblacion, Legazpi City matapos itong salakay ng tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay pasado alas 6 ng gabi nito lamang 8 ng Hulyo taong kasalukuyan. Nalambat sa operasyon ang 7 individual kasamang isang criminology student at ang 45 anyos na si Joseph Añasco o alias Seth na main target sa operasyon. Ayon sa impormasyon, maliban sa pagpapagamit ay pugad din umano ng illegal na droga ang kanyang bahay na siya rin ang nagbebenta sa kanyang mga parpiano. Bago ang operasyon, isang PDEA asset ang pinakawalan sa lugar kung saan nakakuha ito ng tsansa na makatransaksyon ang suspect. Nakakuha rin ito ng pagkakataon na makapasok mismo sa bahay ni Seth at positibong nakumpirma na talagang talamak ang bentahan at gamitan ng ipinagbabawal na gamot kung saan nakuhanan pa ng video ang aktwal na paggamit ng droga ni alias Seth. Kadyaming ang kanyang mga kliyente sa loob ng kanyang kwarto. Concerned citizen and even ng Barangay Anti-Drug Abuse Council nung barangay talagang positive sa pagpapagamit ng illegal drugs doon sa kanyang kwarto, and at the same time doon na rin bibili. So kaya nga after nung series of casing and surveillance operation, nagkandak pa ulit tayo ng test buy operation. So hindi lang isa, 2 test buy na kung saan na yung sa unang test buy operation, pinakilala ng ating confidential informant itong isang kasama nating agent, kaya nag-undercover siya doon. So nung nakabili siya, na first time niya makabili, sinubmit natin sa PDEA Forensic Laboratory and indeed nag-positive ito sa methamphetamine hydrochloride or shabu. So nagkandak pa ulit tayo ng second test buy operation na kung saan nakabili na naman siya. And all throughout nung pagbili niya, kahit nung mga surveillance pa, na-monitor natin na itong mga nahuli natin doon ng mga tao, ito yung 4 na lalaki at 2 babae, ito yung mga habitual visitor or habitual na gumagamit doon sa lugar. Kaya naman, alas 11 ng umaga nang makatanggap ang lambat team ng imbitasyon mula sa PDEA para sa ikakasang bypass operation laban kay alias Seth. Alas 3 ng hapon nang kami ay tumungo sa opisina ng PDEA. Yung operation po natin ay bypass operation and at the same time, smuggling of drug din. Dito ay isang briefing ang agad na isinagawa. Masusing nagplano ang mga operatiba para sa tuluyan ng malambat ang kanilang target. Eksaktong alas 5 ng hapon nang kami ay tumulak kasama ang tauhan ng PDEA at Legazpi PNP.
pumwesto naman kami sa lugar, ilang metro lang ang layo sa bahay ng suspect. Matapos ang kalahating oras, isang tawag ng aming natanggap. Sige. Isang udyat na positibong kumagat ang suspect na mapagbenta ng droga ang aming pusher buyer. Agad naman kaming pumunta sa target site, kung saan nalambat na ang target na si alias Seth at 6 pang individual kasamang kanyang kalibi na si alias Francis, 21 anyos na naaktuhan ng operatiba na umiiskot. Kinilala rin ang 5 pang suspect na sina alias Manuel, 32 years old ng Daraga Albay, alias Nino, 24 anyos isang criminology student, alias Ryan, 24 anyos, alias Angelica, 24 anyos, at Michelle, 26 anyos na pawang mga residente ng naturang lungsod. Hindi rin nakaligtas sa aming kamera ang nagkalat na mga drug paraphernalia sa loob ng kwarto ng suspect. Nakuha naman sa operasyon ang ilang pakete ng hininalaang shabu na may timbang na 10.3 grams o may market value na 70,000 piso. Napatunayan natin na indeed ito ay isang concession house o drug den under the law. So po ang paraphernalia, ang daming ebidensya. Kaya medyo natagalan tayo na mag-conduct ng inventory dahil sa dami ng ebidensya na nakuha doon sa kwarto. Kahit kayo na witness nyo naman yun, di ba? Na marami talagang drugs and drug paraphernalia. Samantala, panay takip na lang ng tenga ang target na si alias Seth, habang may kanya-kanya namang palusot ang iba pang naaresto. No comment na sir. Nagatambay talaga po ako dito. Ikaw, day ka man sir nagagamit. Dati po, Matiyon pa ako sir, nagtrabaho po ako dito sa taas, ng double deck po. Nag-ano ka lang dito? informant ka. Tatanyong kay Kay. Hindi ko lang po sa tugang ko. Tigtanyong ka po iti. Tigsusog ko po yung jowa ko, tapirmi ko yung babaeruhon po. Ngunit ayon sa lumabas na resulta ng kanilang drug test, pag kakahuli baga tayo, matagal na rin kayo sumasama sa mga lakad namin. Sulit talaga, nag-aalibay yung mga yan na hindi sila gumagamit, napunta lang sila doon, may kupun, may ganyan. But then, pag nag-submit sila sa drug test, voluntary man silang nag-submit ng urine specimen, ayun, positive man sila sa paggamit ng illegal drugs. lahat po sila positive. Yes po, lahat po sila positive. Naharap ngayon ang 7 suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Doon sa main suspect or sa main subject, paila natin siya ng violation of Article 2, Section 5, selling, Section 6, maintainer of drug den, Section 11, Section 12, and at the same time, Section 15. Para doon naman sa mga visitor, paila natin sila ng kasong Section 7, visitor of drug den, Section 12, and Section 15. Pasukan sa Ugo. Samantala, ayon kay Agent 3 Noe Bregel, malaking tulong ang pagkakabuwag nila ng drug den sa lugar, lalo pat malapit lang ito sa 2 eskwelahan. Medyo delikado ito, sir. Kasi kung mapapansin nyo, nasa likod lang baga siya ng isang school. So pag ito hindi natin na-dismantle, baka pagpasukan sa Ugos, merong mga ma-recruit or baka na nga meron ng ma-recruit. Kasi isipin mo, yung isang visitor natin, estudyante doon. Luckily, positive yung operation. Wala nang nabawasan na yung gamitan doon sa Barangay 14. Patuloy naman na hinihimok ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang mga taong patuloy na gumagamit at nagbebenta ng ipinagbabawal na gamot. Naitigil na nila ito. Lagi naman bukas ang kanilang opisina at handang tumulong para sa kanilang pagbabagong buhay. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal at ito ang Lamban. Operation po natin ay bypass operation. At the same time, dismantling of drug den.
Albay at kining individual. Ako, si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Yan mga kaaksyon ang matagumpay na bypass operation ng pinagsanib pwersa ng PDEA Albay at Legazpi PNP kasama ang Lambat Team. Ayan, congratulations sa PDEA Albay at syempre sa Lambat Team dahil isa na naman partner na grupo ng mga kabataan. May mga kabataan pa, merong estudyante. babae, may estudyante, iba't iba partner ang huli dahil partner sa paggagamit ng illegal na droga. At mabuti sabi ni Noe Bregel ay nabawasan. At malapit lang ito sa school. Yun ang pinaka nakakatakot partner at kailangan talagang magawa ng mahuli na yung mga malalapit partner sa eskwelahan kasi syempre hindi lang itong mga ilang mga estudyante posible na makaapekto po at encourage pa ng iba pang mga estudyante. Merong criminology student, tama? Yung isa. Yun. Ayan. At magsilbing aral sana ito sa patuloy na gumagamit at nagbebenta ng illegal na droga na itigil na nila ito. Yan. At para sa ating tabang weather update, ilang bahagi ng Bicol Region dahil sa bagyong Krising. At para sa bagong update na ito, makakausap natin sa telepono si Dan Triumphante, ang weather forecaster ng Pag-asa Southern Luzon. Magandang hapon, sir. Yes po, good morning po sa ating lahat at sa ating mga kapapakinig. Ngayon na Biyernes, July 18, 2025, yung binabantayan po natin na bagyo na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kung may pangalang bagyong Krising ay na-intensify po ito into tropical storm category kaninang madaling araw. Ang sentro ng tropical storm Krising ay tinatayang nasa layong 195 kilometers east ng Tuguegarao City, Cagayan. Ay taglay ito na lakas ng hangin na umaabot ng 75 kilometers per hour malapit sa gitna. Bugso ng hangin na hanggang 90 kilometers per hour. Kumikilos po ito west-northwestward sa bilis ng 25 kilometers per hour at yung radius na po is 500 kilometers. Inaasahan po natin na itong bagyong Krising ay mag-intensify into severe tropical storm category by tomorrow morning or afternoon. Posibleng mag-land po ito sa kalupaan ng Cagayan or Babuyan Island ngayong hapon or gabi. Ina-expect po natin na ito ay lalabas ng Philippine Area of Responsibility bukas ng hapon. Samantalang sa ngayon po ay wala po tayong nakataas na tropical cyclone wind signal sa anumang probinsya ng Bicol Region. Subalit dahil sa bagyong Krising, ito ay magdadala ng malalakas na mga paulan sa iba't ibang probinsya ng Bicol Region. Sa ngayon po, pinapayuhan po natin ang publiko, ganyan din po yung mga nasa Disaster Risk Reduction Management Office na patuloy na i-monitor ang weather conditions at kabantang pagbaha at pagsilot ng lupa. Okay. So, nabanggit na partner ni Sir Dan na bukas lalabas ng Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Krising at ngayon walang signal sa Kabikulan. Kahapon partner, nagkaroon ng signal sa Camsur, Cam Norte at sa Virac. Signal number 1 sila. Magandang balita yan dahil wala na ngayong signal dito sa Kabikulan. Sir Dan, aside po nabanggit nyo din po na makakaranas pa rin ng pag-uulan, pagbugso-bugsong pag-uulan dito sa Bicol Region. Pero bukas po ba, kasama ng paglabas ng Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Krising, after that, makakaranas na po ba tayo ng ganda ng panahon? Sir Dan? Okay, nawala na partner si Sir Dan. Ang pinaka-importante partner, wala na tayong signal na nararamdaman dito sa Bicol Region. Pero pinag-iingat pa rin partner yung ating mga kababayan, lalo na doon sa mga low-lying areas at doon sa mga kabundukan, yung bahay. Kasi meron nang naitala na mga landslide dito sa Legazpi, sa probinsya ng Albay. Kaya mas mabuti na mag-ingat tayo. Especially yung mga bahay natin ay nasa kabundukan. So mag-ingat po tayo. At kung hindi naman importante yung mga pupuntahan, lalabas ng bahay, better stay at home. Kung lalabas naman, magpasiguro ng payong or raincoat para makaiwas tayo sa anumang sakit. Yan, nandyan pa sa kabilang linya ng ating telepono si Sir Dan. Sir Dan, ano na lang po yung payo po ninyo sa ating mga kababayan para po makaiwas mga problema, anumang pong aksidente?
Yes po, pinapayuhan po natin since yung forecast po natin so today is 100 to 200 millimeters of rain dito sa Camarines Norte at Camarines Sur. Sa Albay po is 50 to 100 millimeters of rain sa Albay, Sorsogon, Masbate at Catanduanes. Since ang forecast po natin ay Alangkaw po, possible po Igoran pa po yan at siya hanggang Bangi. Padagsa po, inaantabayan po yung mga weather condition na to para ma-inform na po sa public ang mga hurricane talaga. Padagsa po ito mag-coordinate sa mga local disasters, disaster management offices para sa warning o sa Apo, Sir Dan Triumphante, maraming salamat po sa inyong latest update at sa mga susunod pong weather update, makikibalita na lang po kami. Maraming salamat. Dan Triumphante, ang weather forecaster ng Pag-asa DOST Albay. At yan mga kaaksyon, ang mga reklamong ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Hanggang sa Lunes mga kaaksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa.